Happy Feast Day po sa ating lahat. Ngayon po ay kapistahan natin lahat sa Pilipinas kasi si Maria, ang Immaculada Concepcion, ay ang pinakapatron ng buong kapuluan ng Pilipinas. At ganoon din po, patron ng ating katedral dito sa Manila. Kaya once again, Happy Feast Day to all of us. Ano ba ang kapistahang ito at ano ang kabuluhan nito para sa ating buhay? Ang ibig sabihin po ng Immaculada Concepcion ay ang kalinis-linisang paglihi kay Maria. Ang ibig sabihin nito ay sa simula ng kanyang buhay, sa paglilihi sa kanya, hindi na siya nabahiran ng kasalanan. Tayong lahat ay nagsimula na nadagtaan ng kasalanan. Kaya nga kailangan nating mabinyagan upang mapatawad na ang kasalanang mana na tinanggap natin sa ating pagiging tao. Narinig natin sa ating unang pagbasa na sa simula ang kasalanan ay naging dagta sa ating katauhan. Hindi ang pagkain ng mansanas ang issue. Hindi nga binanggit na mansanas ang kinain ng dalawa. Basta sinabi na ito ay prutas na pinagbabawal. Ang kasalanan ay ang hindi pagsunod sa salita ng Diyos. Sa halip na sumunod sila sa salita ng Diablo, salita ng ahas. At bakit? Oo, mukhang masarap ang prutas. Pero ang mas malalim na dahilan ay ibig nilang maging tulad ng Diyos, na sila na ang magpapasya kung ano ang tama at ano ang mali. Naging mayabang ang tao. Ayaw niyang sumunod. Kaya ang solusyon sa kayabangan ng tao ay ang pagiging masunurin ni Jesus, ang anak ng Diyos na naging tao. Naging masunurin siya sa kanyang ama hanggang sa kamatayan at kamatayan sa krus. Ang pagiging walang kasalanan ni Maria mula pa sa paglihi sa kanya ay grasya ng Diyos. This is totally the decision of God. It is pure grace. Mary has done nothing to deserve it. And why did God do this? Because God has a plan. Ang plano ng Diyos ay ang ating kaligtasan. Hindi kasamaan natin o ang kasamaan ng Diablo ang huling salita. God's plan for our happiness will not be frustrated. Kaya noong magkasala ang unang tao, kaagad nagkaroon ng pahiwatig ng pagkatalo ng kasamaan. Mag-aaway ang babae at ang ahas, ang binhi ng ahas at ang binhi ng babae. Matutuklaw ang sakong ng binhi ng babae, pero aapakan niya at titirisin ang ulo ng ahas. This is the glimpse of the struggle of Jesus, the son of the woman with death, the offspring of evil. Jesus will die, but by His death, He will crush the power of death in His resurrection. Ang kaligtasan ay dadalhin ni Jesus. Siya ang manliligtas. Kahit na ni Maria, even Mary is saved by Jesus. Kaya nga dito makikita natin ang pagliligtas ni Jesus. Siya mismo ang nagligtas ng kanyang ina. Oh, the wonder of God's plan. May plano ang Diyos para sa ating kaligtasan. Hindi ba ito rin ang sinulat ni San Pablo sa ating ikalawang pagbasa, ang kanyang liham sa mga taga-Efeso? Sabi niya, bago pa nilikha ng Diyos ang sanlibutan, pinili niya na tayo. Itinalaga na tayo ng Diyos para maging banal sa pamamagitan ni Jesucristo. Kaya may plano na ang Diyos na ipadadala ang Kristo upang tayo ay iligtas at maging mga anak ng Diyos. Kaya nga, pinagbawala na ng Diyos na madagtaan ang katawan ni Maria ng kasalanan, kasi may plano siya na mula sa laman ng babaeng ito, magkakaroon ng laman ang anak ng Diyos. So this privilege and this grace was given to Mary in view of the coming of Jesus. It is not worthy for God to be enfleshed in a flesh that is sinful. Kaya nga si Maria ay tinawag ng anghel na full of grace sa pagbati niya sa kanya. Talagang kalugod-lugod si Maria sa mata ng Diyos. Ang pagiging Immaculate Conception niya ay grasya ng Diyos. Walang kinalaman si Maria tungkol dito. Ginawa lang ito ng Diyos sa kanya. Ang kadakilaan ni Maria ay pinangalagaan niya ang grasyang ito. Pinanatili niya ang kanyang sarili na walang kasalanan. Hindi tulad natin. Tinanggal din sa atin ang kasalanan noong tayo ay bininyagan. Pero nagkasala at patuloy pa rin tayong sa pagkakasala. May plano ang Diyos kay Maria. May papel siyang ginampanan at sumang-ayon at nakiisa si Maria sa planong ito. Nung inalak siya ng anghel na maging ina ng Diyos na kataas-taasan, kahit na hindi niya lubusang maintindihan kung papaano siya maging ina na walang tatay at ano ba ang ibig sabihin nitong paglukob ng Espiritu Santo, sumunod siya. Naging kontento siya sa balak ng Diyos sa kanya. Hindi tulad ni Eva noong unang panahon na sumuway sa salita ng Diyos. Kaya napakaganda ang sagot ni Maria. Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita. Ano mang ibig sabihin ng salitang ito? Susunod ako. Sumunod si Maria. Hindi dahil sa klaro sa kanya ang sinabi ng Diyos, kundi dahil sa nagtiwala siya sa Diyos. There are also many things that we do not understand, like this pandemic, like the problems that we meet in life. But we accept because we trust in the God who invites us, and He is trustworthy. Dahil sa pagsang-ayon ni Maria, nilukuban siya ng kapangyarihan ng Diyos at naglihi. Naglihi siya. Ipinaglihi niya ang anak ng Diyos. Dahil dito, nagkaroon tayo ng Pasko. Kaya sa ating kalendaryo ng simbahan, ang Annunciation, ang pagbati ng anghel, ay nasa March 25. Doon naglihi si Maria at ang Pasko, ang pagsilang sa sanggol ay 9 months later. That is December 25. Ang tanong natin kanina, ano naman ang kahulugan ng kapistaang ito para sa atin? Marami. Una, sinasabi ng kapistahan na ito na ang buhay ay nagsimula sa paglilihi. Issue natin ngayon na may mga nagpapalaganap ng contraception at ng abortion. nagdadahilan pa ang iba na sa ika-3 o ika-6 na linggo o na buwan, nagsisimula daw ang buhay ng tao. Tao na tayo, kahit pa nung tayo'y ipinaglihi pa lamang. Si Maria ay ipinaglihi na walang kasalanan. Nagsimula ang buhay na walang kasalanan nung siya'y ipinaglihi. Pangalawa, si Maria ang pinakahandang tumanggap sa Diyos dahil sa wala siyang kasalanan at nanatiling walang kasalanan. Mahalaga ang paala-alang ito sa panahon ng Adbyento na inihahanda natin ang ating sarili sa pagtanggap sa Diyos. Tanggalin natin ang kasalanan. Iyan ang hadlang sa ating pagtanggap sa Diyos. Pangatlo, hindi matatalo ng kasamaan ang mabuting balak ng Diyos. May plano ang Diyos para sa ating kaligtasan. Si Abraham ay bahagi ng kanyang plano. Ganon din si Moisés. Ganon din si David. Ganon din si Maria. Ganon din si San Agustín. Ganon din si Pedro Kalungsod. Ganon din ako. Ganon din ikaw. Bahagi tayo ng plano ng Diyos. Mahalaga ang papel ni Maria sa planong ito at hindi niya binigo ang Diyos. Ako, ikaw, binibigo ba natin ang Diyos sa plano niya? Sumasabay ba tayo sa daloy ng kaligtasan? Pang-apat, kailangan ng kababaang loob upang maging masunurin sa Diyos. Ang kasalanan ay pagsuway sa Diyos. Sinuway natin ang Diyos kasi mayabang tayo. Hindi tayo naniniwala sa Diyos na ang gusto man lamang ay ang ating ikabubuti. Mas naniwala tayo sa ahas na ayaw na ng Diyos na maging tulad tayo niya. Kaya kailangan daw pantayan o lampasan natin ang Diyos. Sabi ng Diyos, magdasal tayo palagi. Hindi natin ito ginagawa. Sabi ng Diyos, tulungan natin ang mga mahihirap. Wala tayong pakialam sa kanila. Sabi ng Diyos, patawarin na kaagad ang mga masasama. Gusto natin ng death penalty. Ginagawa ang AJK. Lahat ng kasalanan ay pagsuway sa kagustuhan ng Diyos. Inuuna natin, pinipilit natin yung gusto natin kaysa kagustuhan ng Diyos. Panglima, tinanggap muna ni Maria ang salita ng Diyos sa kanyang puso. Sumang-ayon muna siya bago nagkaroon ng laman ang salita ng Diyos sa kanyang sinapupunan. Sana sa bawat isa sa atin, magkaroon din ng laman ang salita ng Diyos sa ating buhay. Mangyayari ito kung pinapakinggan at sinusunod natin ang salita ng Diyos. Tandaan natin na si Jesus ay ang salita ng Diyos na naging tao. Nagsimulang mangyari yon sa sinapupunan ni Maria. We can go on and enumerate the meaning of the Immaculate Conception for our lives. But let us stop here. With this, however, I hope that you are convinced that this is really a great feast and it has a lot of messages for our salvation. Mga kapatid, ipaubaya natin ang ating sarili sa mahal na ina. Ginawa natin ito, naalaala nyo, publicly noong May 13, dito mismo sa katedral na ito, kasama ng ating mga mayors ng 5 lungsod ng Archdiocese. We consecrated the whole Archdiocese and the whole country to the Immaculate Virgin. Sasariwain natin uli ang pagtatalagang ito, ang consecration ito sa ating banal na misa ngayon. At ito'y ginagawa sa lahat ng mga parokya sa buong kapuluan natin, that we refresh our consecration to the Immaculate Mother, sa ating mahal na ina. Siya ang ating patron. Siya, tayo'y natatanging Pueblo Amante de María, ang bayang kasintasinta kay Maria. Kaya po, Happy Feast Day to all of us once more. Please stand.